ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagid at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita. Magandang umaga. Ngayon ay Biyernes, Abril 17, 2020. Sa ulo ng mga balita. Bilang ng gumaling sa COVID-19 sa Pilipinas, nasa 435 na. Nalampasan ang death toll na 362. Militar at pulisya pinaghahanda ni Pangulong Duterte para ipatupad ang mahigpit na lockdown measure. Pagpapatupad ng total lockdown, ikinokonsidera ng Malacanang kapag marami pa ring lalabag sa ECQ. Pilipinas na unang bansa sa Asia na nagpatupad ng quarantine. Health Secretary Duque hindi aalisin sa pwesto. At sa ating balitang abroad, bakuna tanging lunas sa COVID-19 crisis sa buong mundo ayon sa United Nations. Ako po ang inyong magiging tagapaghatid balita. Ako po si Maricar Velasco. Sa detalye ng mga balita, umakyat na sa 5,660 ang bilang ng mga naitalang coronavirus disease 2019 case sa bansa. Ito ay matapos makapagtala ang Department of Health o DOH ng 207 na bagong kaso ng virus. Ang magandang balita naman, sa ikalawang pagkakataon, muling tumaas ang bilang ng mga gumaling o naka-recover mula sa COVID-19 kumpara sa nasawi dahil sa virus. Batay sa datos ng DOH, umakyat na sa 435 ang bilang ng naka-recover mula sa COVID-19 kumpara sa bilang ng nasawi na umabot na ngayon sa 362. Ito ay matapos may 82 pang pasyenteng gumaling mula sa virus, habang may 13 pang pasyente naman ang naiulat na nasawi. Isang malaking hamon sa Department of Health ang krisis ng COVID-19 sa bansa. Sa pagharap sa teleconference ni Health Secretary Francisco Duque III ng COVID-19 Committee Technical Working Group Health, sinabi ng kalihim na extremely difficult ang karanasan ng ahensya sa nakalipas na 3 buwan sa gitna ng patuloy na paglaban ng bansa sa COVID-19. Ipinaabot ni Duque ang pagkilala sa staff ng DOH at buong healthcare sector na nagsasakripisyo ng kanilang panahon at buhay para makatulong sa mga kapwa Pilipinong nagkakasakit. Sa ibang balita, pinaghahanda ni Pangulong Rodrigo Duterte ang militar at pulisya para i-take over ang implementasyon ng lockdown measure sa harap ng kabilaang paglabag sa ipinaiiral na Luzon-wide Enhanced Community Quarantine o ECQ para pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Sa isinagawang televised public address ni Pangulong Duterte kagabi, ibinabala ng Pangulo ang martial law-like implementation ng quarantine measures kung hindi didisiplinahin ng pampubliko ang kanilang sarili. Partikular na pinaghahanda ng Pangulo ang militar sa mahigpit na pagpapatupad ng social distancing at curfew. Kaya ito ngayon ang sitwasyon. I'm just asking for your disiplina, konti. Kasi pag ayaw ninyong maniwala, mag-take over ang military pati police. I am ordering them now to be ready. Ang pulis pati military ang mag-enforce sa distance, social distance at yung curfew. Sila na, parang martial law na rin. Mamili kayo. Ayaw ko. Pero pagka naipit na yung bayan at walang disiplina kayo, batay sa monitoring na isinasagawa ng Interagency Task Force o IATF, mahigit na sa 100,000 ang mga naitalang paglabag sa ECQ mula nang ipairal ito ng gobyerno noong March 16. Sa ibang balita, maaaring ikonsidera ng Malacanang ang pagpapatupad ng total lockdown kapag marami pa rin ang patuloy na magpapasaway at lalabag sa Enhanced Community Quarantine o ECQ. Hinikayat ni Presidential Spokesman Harry Roque ang mga Pilipino na magsakripisyo lahat dahil kapag hindi na flatten anya ang curve o hindi nabawasan ang kaso ng coronavirus disease 2019 sa bansa, total lockdown talaga ang ikukonsiderang option ng Malacanang. Idinagdag pa rin ni Roque
mensahe na matapos na ang April 30 ang pinalawig na ECQ sa buong Luzon, kaya't mas mainam na makipagtulungan ang lahat sa ipinapatupad na enhanced community quarantine. Samantala, guidelines sa huling 2 linggo ng ECQ hihigpitan ng DILG. Si Eagle News reporter Mar Gabriel sa report. Mas magiging mahigpit pa ang DILG sa pagpapatupad ng mga guidelines sa nalalabing 2 linggo ng umiiral na enhanced community quarantine. Ito ay para ma-develop daw sa mga tao ang disiplina kahit matapos na ang quarantine gaya ng social distancing, pagsusot ng face mask at pananatili sa bahay kung wala namang mahalagang gagawin. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Año, mas maganda raw na makasanayan ito ng mga tao upang mapigilan ang pagkalat ng virus habang hinihintay pa ang vaccine laban sa COVID-19. Kung hindi raw agad ipinatupad ang ECQ sa bansa, posible na umabot sa 50,000 ang tinamaan ng COVID-19 kung saan 7,000 ang mamamatay. Kaya muling inatasan ng DILG ang bawat local government unit na seryosohin ang pagpapatupad ng ECQ sa kanilang lugar. Samantala, mas pinaigting pa ng PNP Highway Patrol Group ang kanilang mobile checkpoint at offline habol sa kahabaan ng EDSA at iba pang pangunahing kalsada sa Metro Manila. Target nilang hulihin ang mga pasaway na motorista na lumalabag sa mga ipinatutupad na guidelines sa ilalim ng ECQ. Mabusisi nilang tinitingnan kung kabilang ba sa mga itinuturing na authorized person outside residence sa mga ito, maging ang kanilang mga kasama sa sasakyan. Tinitingnan din ang mga tauhan ng HPG kung nasusunod ang social distancing sa loob ng mga pribadong sasakyan. Kahapon, umabot sa kabuang 71 motorista ang na-issuehan ng violation ticket ng MMDA at ng HPG. Bukod sa pag-i-issue ng ticket, kinukumpiska rin ng HPG ang lisensya ng motorista na lumalabag sa ECQ. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Nanawagan si Pangulong Rodrigo Duterte sa publiko na istriktong sundin ang ipinaiiral na enhanced community quarantine sa gitna ng coronavirus disease o COVID-19 crisis. Sa kanyang televised address kagabi, sinabi ng Pangulong Duterte na kahit siya ay hindi magawang umuwi sa kanyang tahanan sa Davao City dahil sa lockdown na ipinaiiral ni Davao City Mayor Sara Duterte. Sabi ng Pangulo na uunawaan niya kung gaano kasabik ang mga mamamayan na makalabas para gawin ang mga bagay na nakasanayan, pero paalala niya na baka magsisi ang mga ito kung mahahawa sila sa sakit dahil sa hindi pagsunod sa ECQ. Ngayon, alam ko na sabik na kayo. Para kayong taga-bilibid, lahat tayo, pati ako. Hindi na nga ako makauwi sa Davao. Birthday ng apo ko, birthday ng yung partner ko, birthday ng anak ko, hindi makauwi. Bakit? Hindi ako pinapayagan ng mayor doon na makapunta. Walang eroplano na may pasahero makalanding sa Davao City. Pinagbabawal ng mayor doon. Kung sang-ayon ba yan sa instruction ko o yung rights of the people to travel, malaking debate na yan . At saka ayaw kong quarrel with anybody, especially the mayor of Davao City na anak ko, hindi naman nung patalo yan. Magsisigawan lang kami, mukhang gago kami sa publiko. So, sundin lang natin. Ako mismo, gusto kong umuwi. Birthday ng anak ko, birthday ng apo ko, birthday ng partner ko. Hindi nga ako makasakay ng eroplano kasi hindi ka palan. You are not allowed to land. That's the problem. So, kung pilitin mo, baka puntahan ka doon. At, ayun no, the mayor. Baka doon mismo bulyawan kaming lahat. Wala tayong magawa dyan kasi yun ang patakaran niya to protect the people of Davao City.
Samantala, nauna ang Pilipinas sa mga bansa sa Asia na nagpatupad ng quarantine upang mapigilan ang pagkalat ng coronavirus disease 2019. Ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte, kung hindi nagpatupad ng lockdown ang Pilipinas, ay malamang mas mataas pa ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa katunayan, anya, nakapasok na ng bansa ang virus sa nakalipas na mga buwan at hindi lang alam ng mga tao. Inamin din ng presidente na ang ipinatupad na quarantine ay isang malupit na hakbang ng pamahalaan, subalit ito ang paraan na magagawa ng gobyerno upang hindi pa lalong kumalat ang nasabing virus. It might be a very noble gesture, but it can sometimes be cruel because people from the outside cannot enter. Therefore, maybe you are allowed to leave, but to enter, wala na pati yung mga bus galing Bukidnon, North Davao, Del Sur, Occidental. A lot of those residents may mga anak, nag-aaral. Ang problema, may lockdown. And you know, I have to admit it. This thing about sequestration or quarantine is a cruel action by the government. Hindi madali ito. Pati ako nasasaktan. Problem is, kung magdikit-dikit tayo uli, palabasin ko kayo lahat, magsakay na naman kayo ng train, lalo na nga, marami ng puntahan kasi ilang araw na bara. Magdikit-dikit na naman tayo, isang ubo lang, haros yung... Kasi kung hindi ko nilockdown ang Pilipinas, kita mo yung mga bansa na, hindi naman, I don't know if it's kayabangan rin ng mga leader. Ayaw. At dito tayo ang nauna sa Asia. Tayo talaga ang nauna sa Asia. Maybe, hindi naman ako nagyabang, maybe because I was really talagang kinumpleto ko yung pagka-mayor ko para maalagaan ko kayo. Maaaring ilabas na sa mga susunod na araw ang killer antibodies o gamot sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ito ang ipinahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa gitna ng pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Matatandaan na nauna nang sinabi ni Pangulo na mayroong malaking pharmaceutical ang nakabuo na ng antibody panlunas sa COVID-19 na nakatakdang ipalabas sa buwan ng Mayo. Sakali naman anyang mabili na ito ng maramihan at mabigyan ng kwota ang bansa, ay aalisin na anya ang ipinatutupad na Enhanced Community Quarantine o ECQ. Susunod, DOH Secretary Duque hinikayat ng mga senador na magbitiw na sa pwesto. Ang detalye na yan sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. This program is co-presented by Kubert Industries Incorporated, Electromechanical Trading and Services, The Cooling Expert, Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango at healthy pa. Cadred Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, color for protection for your home. Matimco, Matimco is wood, wood is Matimco. Our Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. DN Steel. EMAC, UPVC Roof Corporation.
Naghain ng resolusyon ang mga senador para hilingin ang pagbibitiw ni Health Secretary Francisco Duque III dahil sa kabiguang maglatag ng mas maayos na solusyon sa COVID-19. 15 senador ang nag-endorso sa Resolution 362 na kinabibilangan ni Senate President Vicente Soto III, Senate President Pro Tempore Ralph Recto, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senators Sunny Angara, Nancy Binay, Pia Cayetano, Grace Poe, Joel Villanueva, Francis Tolentino, Amy Marcos, Ronald Bato de la Rosa, Bong Revilla, Lito Lapid at Panfilo Lacson. Dismayado ang mga senador kay Duque dahil sa failure of leadership, negligence, kawalan ng foresight at palpak na performance sa paghawak sa kaso ng pandemic, dahilan kaya lumobo pa sa mahigit 5,000 ang kaso sa Pilipinas. Mananatili pa rin sa pwesto bilang kalihim ng Department of Health o DOH si Secretary Francisco Duque III. Ito ang naging desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kabila ng resolusyon ng 15 senador na mag-resign na sa pwesto ang kalihim dahil sa palpak na pagtugon sa COVID-19. Ayon kay Executive Secretary Salvador Medellaldea, umaasa ang presidente na lalo pang pagbubutihin ni Duque ang kanyang trabaho upang patunayan ang kanyang kakayahan at sinseridad na paglingkuran ang publiko, lalo na ngayong nakararanas ng matinding krisis ang bansa. Kabilang sa mga lumagda sa Senate resolution na pagbibitiwin na si Duque ay sina Senate President Vicente Soto III, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senators Sunny Angara, Nancy Binay, Grace Poe, Manny Pacquiao, Sherwin Gatchalian, Francisco Tolentino, Joel Villanueva, Ronald Bato de la Rosa, Amy Marcos, Lito Lapid, Ramon Bong Revilla Jr. at Panfilo Lacson. Ayon sa mga senador, hindi agad inirekomenda ni Duque kay Pangulong Duterte ang pagpapatupad ng travel ban sa China kung saan nagsimula ang coronavirus. Aminado si Senator Christopher Bongo na may mga pagkukulang si Health Secretary Francisco Duque III sa pamumuno sa laban kontra COVID-19. Subalit taliwas ang kanyang paniniwala sa 15 kapwa na senador na hinihingi ang agarang pagbibitiw sa pwesto ni Duque. Ayon kay Go, mahirap na magpalit ngayon ng namumuno sa digmaan, lalo na anya at hindi nakikita ang kalaban. Kasabay pa nito, nananawagan ang senador sa namumuno sa Senate Committee on Health na suportahan at tulungan pa si Duque. Nagpahayag din ng kahandaan si Senator Go na pangunahan ang pag-iimbestiga ng Senado sa mga pagkukulang ng DOH. Subalit maaaring gawin ito kapag napagtagumpayan na ang gyera kontra COVID-19. Samantala, tuloy lang sa pagsisilbi sa Department of Health si Secretary Francisco Duque III sa kabila ng resolusyon ng mga senador na nananawagan sa kanyang pagbibitiw. Sa isang statement, sinabi ni Duque na sasagutin niya ang resign call ng mga senador sa tamang panahon dahil humaharap pa ang bansa laban sa COVID-19. Ipinanawagan ng 15 na senador ang pagbibitiw ni Duque dahil sa umano'y failure of leadership nito sa pagharap sa COVID pandemic. Sa statement na ipinalabas ng DOH, sinabi ni Duque na itutuloy niya ang pangunguna sa healthcare workers at frontliners para bakahin ang sakit. Nananawagan din ang kalihim sa publiko na magkaisa at gagawin naman niya ang buong makakaya para sa pagsisikap ng gobyerno para harapin ang COVID-19. Dagdag pa ni Duque, nahaharap ang bansa sa isang gyera na hindi nakikita ang kalaban. Pero sa kabila ng mga hamon at limitadong resources, gagawin aniya ng DOH ang lahat para sa laban ng bansa sa nakamamatay na sakit. Samantala, maraming ospital na ang nagdeklara ng full capacity. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng mga kaso ng coronavirus disease 2019 sa bansa, maraming ospital na ang nagdeklara ng full capacity. Ito'y dahil sa pagbaba ng kanilang workforce. Maging mga healthcare workers kasi sumasailalim na rin sa quarantine o di kaya naman ay nakikitaan ng sintomas ng COVID-19, habang may ilan naman ang nahawa na ng virus. Kaugnay nito, nagpaalala ang Department of Health sa mga ospital na huwag namang kalimutan ang iba pang pasyente na may ibang karamdaman maliban sa COVID-19. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Borjere, may nakarating na report sa kanila na may ilang ospital umano ang tumatanggi sa mga non-COVID patient. Ang dahilan umano ng mga ito, puno na ang kanilang ospital dahil sa mga pasyente na mayroong COVID-19.
Paalala ni Vergere, may inilabas na Department Circular ang DOH kung saan pinaalalahanan ang mga ospital at iba pang health facility na dapat ay patuloy pa rin makapagbigay ng health services sa kabila ng COVID-19 pandemic. Sa kabilang po sa mga essential healthcare services na kailangan po na naibibigay pa rin, bukod po sa pagpapaospital, ay ang mga sumusunod. Unang-una po ang ating pangangalaga sa ating mga buntis. Ito pong mga antenatal and postpartum services, including BMONC, na pwedeng maging maaring yung mga birthing facilities ay kailangan bukas pa rin para sa ating mga buntis na mga nganak. Pangalawa, essential intrapartum and newborn care, lalo na po na patuloy na magbigyan ng kahalagahan ng gatas ng ina o ang exclusive breastfeeding. Pangatlo, dapat pong ituloy ang immunization, yung pong mga bakuna para sa ating mga anak o mga bata na 0 to 12 months old. Pang-apat, kailangan po ang management of malnutrition and micronutrient supplementation. Panglima, yun pong ating mga gamutan sa mga sakit na atin pong ibinibigay sa ating mga health facilities, katulad po ng paggagamot ng TB, paggagamot ng HIV at iba pang sakit. At pang-anim po, magbibigay pa rin ho tayo ng mga serbisyo ng mga mental health services. So ito pong lahat ay kailangan na ibibigay pa rin sa ating mga kababayan kahit meron po tayong pandemya ng COVID-19. At Pinaalalahanan din ng DOH ang mga lokal na pamahalaan na tiyaking ang mga health facilities sa kanilang nasasakupan lugar ay tuloy pa rin sa pagbibigay ng mga healthcare services. At ang pinaka-importante po, dapat na bibigay pa rin po yung mga serbisyo sa ospital para sa COVID-19. Hindi po pwede na dahil puro COVID po ang sinasabi ng ating ospital ay nakalimutan na po natin ang ibang mga sakit na maaring mararanasan ng ating. Naunawaan naman umano ng DOH ang mahirap na sitwasyon ng mga ospital ngayon, pero mas kailangan anya ng mga Filipino ang serbisyong medikal ngayon, kaya dapat na magtulungan ang lahat. Para sa gitna ng patuloy na pagtaas ng mga kaso ng coronavirus. Sa ibang balita, walang tulong na aasahan sa gobyerno ang mga residenteng nahuling nagiinuman at nagsasabong sa harap ng umiiral na Enhanced Community Quarantine o ECQ. Sa kanyang televised address, inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Department of Interior and Local Government o DILG na masusing imbestigahan ang nasabing paglabag sa umiiral na quarantine measures. Patunay lamang na may pera ang mga residenteng nahuling nagbibisyo kaya't sa higit na nangangailangan na lamang ibibigay ang tulong na inilalaan ng gobyerno, partikular ang makikinabang sa tulong pinansyal na ibinibigay ng pamahalaan. Ng itong mga local government units, I'd like the DILG to investigate sino ang pasabong pati yung nagiinuman. Alam mo, sa totoo lang, yung kayong nagsasabong pati nagiinuman, ibig sabihin may pera kayo. Kaya ko papaano kung saan do not expect any help from me. Sabihin ko talaga. Yun ang huli. Sorry na lang. May pera pala kayo pang sabong. May pera pala kayo pang inom. Di ibigay ko na lang. There's not enough to go around. Hindi talaga magkasya. 5 katao kabilang ang isang 4 Ps at kakatanggap ng SAP huli sa illegal gambling sa Baguio City. May report si Freddy Rolyoda. Freddy? Babalikan natin ang report ni Freddy. Sa ibang balita, nilagdaan na ni Manila Mayor Isko Moreno ang Ordinance Number 8627 na mag-oobliga sa mga residente ng lungsod na magsuot ng face mask. Ayon kay Isko, pinahihintulutan nila ang pagsusuot ng kahit anong uri ng face mask at inaasahang nasa 600,000 face mask ang kanilang nakatakdang ipamahagi sa mga residente. Pwede po yung ginawa ninyo. Pwede naman yung binigay ng syudad na washable o surgical mask. Basta po lalabas tayo para maiwasan at mapaliit natin ang probability na magkandahawa-hawa tayo habang tayo ay ginagamit natin ng quarantine pass upang bumili ng mga kakailanganin natin sa loob ng bahay. Sa
Sa ibang balita, mga elderly sa San Luis, Aurora, inabutan ng ayuda. Si Eagle News correspondent Pauline Villamar sa detalye. Sa pamumuno ng masipag na Mayor Ariel Angara de Jesus at Vice Mayor Tristan O. Pimentel, mga konsihal Claro Olivar, Loy Pimentel, Lorna Bihasa Cruz, Ann Chui, Secretary Bobby Ringor at MSWDO sa pangunguna ni Ginang Nympha Jacinto. Dahil prioridad ng pamahalaan ang mga senior citizen na mga kababayan, ang lokal na pamahalaan ng San Luis ay nagtungo sa Barangay Diteki, Ditumabo, El Pimentel, Nonong Senior at Sitio Hacienda upang ipagkaloob ang food packs na tulong ng munisipyo ng San Luis. 129 senior citizens sa Barangay Diteki, 317 senior citizens sa Barangay Ditumabo, 76 senior citizens sa Barangay El Pimentel, 225 senior citizens sa Barangay Nonong Senior at 65 senior citizens sa Sitio Hacienda ang kabuuang nabigyan. Katuwang din ng pamahalaan ng San Luis ang buong Task Force COVID-19, ang punong barangay at sangguniang barangay, BHW, daycare worker at barangay tanod. Mula dito sa Aurora, para sa Eagle News, Pauline Marie Villamar, we live in interesting times. 20 commercial flights na nakaschedule ngayong araw, Biyernes, na umalis at dumating sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ayon sa Manila International Airport Authority, mayroong 6 na airlines na may nakaschedule na commercial flights sa Terminal 1 ng NAIA ngayong araw. Ayon sa MIAA, maaaring magkaroon pa ng pagbabago sa mga nakaschedule na flights kaya't mabuting tumawag muna sa airline kung mayroong nakaschedule na biyahe ngayong araw. Samantala, balikan natin ang report ni Freddy Rolyoda. Freddy? Yes, 4 na katao ang inaresto ng mga miyembro ng Baguio City Police Office matapos na mahuli ang mga ito na nagsusugal sa isang barangay dito sa nabanggit na lungsod. Ang nakakalungkot, isa sa mga nahuli na nagsusugal ay isang beneficiary ng 4-piece at isang residente na nakatanggap ng Social Amelioration Program o SAPA ayon sa otoridad. Sa halipan niya na nasa bahay ang mga ito bilang pagsunod sa pinairal na Enhanced Community Quarantine ay nagkukumpul-kumpul pang mga ito sa isang lugar, walang face mask, walang social distancing at wala umanong pakialam sa nangyayari sa kapaligiran. Binatikos naman ng mga netizen ang 4 at yung isa pa, lalo na at nahuli ang mga ito, yung isang 4-piece at ganun din yung nakatanggap ng SAP na sa halip na ginamit ang pera sa tamang paraan, ginamit ito at pinantaya pa umano sa pasugalan. Ang ilan na sa mga nahuli na lumabag sa naturang ECQ curfew at PD 1602 ay nakakulong na sa Baguio City Police Office Jail. Mula sa Baguio City, Fred Rio, Eagle News, we live in interesting times. Susunod, 65 billion pesos already released for poor families affected by COVID-19 crisis ayon kay Nograles. Ang detalye na yan sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. Ein sonniger Tag heute hier in Berlin vor dem Bundestag. Ich bin Irene Juliet Arzadon und möchte diese Gelegenheit nutzen, um ein paar Worte mit euch zu teilen. An alle Menschen da draußen. In dieser Zeit lasst uns nicht vergessen, den Menschen zu danken, die ihr Leben für uns opfern. Sei es die Menschen, die im Krankenhaus arbeiten, in den Altenheimen sowie in den Arztpraxen, aber auch an die Menschen, die im Lebensmittelhandel sich befinden. Die Kassierer. Manchmal reicht es aus, um ihnen ein freundliches Lächeln zu geben. Denn die Menschen, die heute am Arbeiten sind, weil sie nicht so wie einige von uns zu Hause bleiben können, die sollten wir wertschätzen. Ihnen sollten wir unseren Dank ausrichten. Darum lasst uns noch mehr zusammenhalten. Sie wertschätzen. Nakapaglabas na ang gobyerno ng nasa 65 billion pesos na pondo sa local government units para sa distribusyon ng cash aid sa mga mahihirap na pamilya at sa iba pang vulnerable groups na labis na apektado ng COVID-19 crisis. Sabi ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang nasabing halaga ay na-download na sa 1,228 LGUs na batay sa report mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang DSWD ang lead
Aid Agency para sa Social Amelioration Program. Nasa 18 milyong low-income households at mga nasa informal sectors ang target na napagkalooban ng monthly cash subsidies na nagkakahalaga ng 5,000 hanggang 8,000 pesos sa loob ng 2 buwan gaya ng mandatong nakasaad sa Bayanihan to Heal as One Act. If the total amount for the Social Amelioration Program for the various LGUs is 80.9 billion pesos, then this 65 billion pesos already given to the LGUs accounts for more than 80% already downloaded. A total of 236,331 low-income, non-4-piece families received their emergency cash assistance equivalent to 1.3 billion pesos. Now, in addition to the emergency subsidy program, the DSWD has also catered to 14,096 clients for COVID-related concerns tulad ng medical assistance and/or burial assistance in the amount of 67,530,340 pesos and 48 centavos through the regular assistance to individuals in crisis situations. Samantala, tatagal hanggang Mayo ang government assistance programs para sa mga apektado ng COVID-19. Sinabi ni Finance Assistant Secretary Antonio Tony Lambino II, ang ayuda ng gobyerno ay tatagal hanggang kahit pagkatapos ng enhanced community quarantine sa April 30, 2020. Ang disenyo anya ng mga programa ng pamahalaan ay mas mahaba kumpara sa unang inanunsyo ng ECQ. Haba kaysa sa dun sa unang announcement ng enhanced community quarantine. May extension na nga po tayo until the end of the month. But we were able to put together programs na hanggang Mayo na po. No? So talagang we were keeping ahead of the curve. Una rito, sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez III na plano ng gobyerno ng Pilipinas na makalikom ng nasa 1.17 trillion pesos na gagamitin para sa paglaban ng bansa sa COVID-19. Sa ibang balita, inamendyahan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang kasalukuyang guidelines para mapabilis ang pamamahagi ng cash aid. Ayon sa ahensya, gagawin lamang ang validation ng mga benepisyaryo matapos maibigay ang tulong. Nangangahulugan na kailangan ituloy ng mga lokal na pamahalaan o LGUs ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa loob ng isang araw matapos tanggapin ang pondo mula sa DSWD. Isasagawa naman ng ahensya ang validation sa loob ng 15 araw matapos makuha ang mga dokumento buhat sa LGUs. Layo naman itong maiwasan ang pagdodoble o duplication ng tulong at matiyak na sa tamang beneficiary mapunta ang cash aid. Samantala, pinag-aaralan na ng PhilHealth na sagutin na ang lahat ng gastos ng mga pasyenteng positibo sa coronavirus disease 2019 na kabilang sa 18 na milyong pamilya na indigents. Ayon kay PhilHealth President Ricardo Morales, nakikipag-ugnayan na sila ngayon sa Department of Social Welfare and Development para sa maaaring tulong na kanilang magagawa para sa mga indigents na apektado ng COVID-19. Kasabay nito, ipinaalala naman ni Morales na sa mga hindi indigent na kailangan pa rin sundin na ang bagong benefit package ng PhilHealth at panibagong aplikasyon para sa karagdagang coverage. Sa ibang balita, nakaka-recover na ang isang naka-ventilator o critical na pasyente sa isang ospital dahil sa COVID-19 matapos makatanggap ng plasma mula kay Senator Sonny Angara. Sinabi ni Angara na ito ang ibinalita sa kanya ng mga doktor 3 araw matapos siyang mag-donate ng dugo. Nagsagawaan niya ng convalescent plasma therapy sa naturang pasyente mula naman sa dugo mula sa kanya na gumaling sa sakit. Sinabi ni Angara na tinawagan siya ng mga doktor na gumamot sa kanya para mag-donate ng dugo dahil sa kanyang antibodies dahil isa sa kanilang pasyente at isang health worker ang nasa kritikal na kondisyon. Ayon sa senador, isang magandang senyalis ito na maaaring gumaling ang isang COVID patient sa pamamagitan ng convalescent plasma therapy.
Dahil dito umapila ang senador sa lahat ng mga pasyenteng gumaling sa COVID-19 na mag-donate rin ng dugo para gumaling rin ang mga nakakonfine sa mga ospital, lalo na ang mga nasa kritikal na kondisyon. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Tanging ang bakuna lamang laban sa COVID-19 ang instrumento upang makabalik na sa normal ang sitwasyon sa buong mundo. Ayon kay United Nations Secretary General Antonio Guterres, tanging ang bakuna lamang ang magiging instrumento upang maging matagumpay ang laban kontra COVID-19. Dapat na rin anyang madiliin ang paggawa ng bakuna lalo na't napakarami na ang apektado ng COVID-19 sa maraming bansa. Tagisan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports. Balak ng Ultimate Fighting Championship o UFC na magsagawa ng 2 title bouts sa darating na May 9 ngayong taon. Gayunman, hindi naman sinabi ni UFC President Dana White kung saan gaganapin na ang mga nasabing laban. Matatandaang noong nakaraang linggo ay inanunsyo ni White na kanselado ang UFC 249 event sa April 18 dahil sa banta ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. At yan ang naging kabuuan ng ating may init na balita. Sa pangalan ng ating mga kaagapay si Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times. Susunod na ang programang Saganang Mamamayan kasama sina Congressman Dante Marcoleta at Jen Subarjaga. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at